Kami po ang Dragon Fruit Ladies. Mga kasama ko po ay si Dana, Gigi, si Peng, at si DXL Aiza. Nakabata si Aiza. Lahat pong sikreto ng Team Harabas, pati kung ilang piraso ang balahibo sa utong ni Naldo Pulit. Wala na yung lumpia. Ang lumpia ng bayan. Lumpia. Tira niyo po ako ng lumpia, guys. Parang hawa niyo na. Thank you po. Good one and pass. Salamat. Ay, naku yun. Ha? Oh, ito pala. Hi guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. For today's vlog, kami po ay pupunta po ng Magsaysay. Kami po ay inimbitahan ni Kuya Jeff para po sa meet and greet ng Harabas. At ito po ay gaganapin po sa Lola's Healthy Farm. Yan. Ang makakasama po natin si Gigi, si Dana, si Ate Greta, at saka si Camera Girl. Bale, marami rin po tayong makakasamang ibang vloggers. Gaya nung kahapon, mas marami pa pong mga vloggers tayong makikilala. Yan. Thank you po ulit, Team Harabas, kay Kuya Jeff sa pag-invite. Yan. Thank you po. Thank you po. Let's go. Nga pala, kami lang ulit ang present. Si Auntie Ligaya, may bisita. At si Auntie Paseng gusto sumama, kaya lang wala daw si Auntie Ligaya. Best friend kasi yung dalawang kambal. Kaya hindi na rin sumama. Malulungkot siya. Tara guys! Much later. Guys, late kami. So yan guys, nandito na po kami sa venue. Medyo late kami ng 15 minutes. Pansin niyo po, marami po tayong mga kasama. Bale, ito po mga grupong ito is mga vloggers po ng Occidental Mindoro. Ang daming vloggers, nakakatuwa. Je, kumusta ang biyahe, Je? Hi, Dana. O yan, marami kang mamimit dito. Ayan. Ikot yung natin. Ayun na si Team Mayo. Nauna sila. Hindi na kami nakakasabay sa kanila kasi Nalayo kami. Nagbaba pa kami ng bundok. Galing kayo ng Sir Jeff. Sir Jeff. Kita niya na. Late kami. Hello po. Sorry. Pero kasi magbaba ng bundok eh. Ito, idol ka nito. Para Gigi mo yan. Basic. Ay, Basic. Go sa vlog. para dito. Ay, talaga na. Kasama ka na. Ay, si Dana sa amin. namin. Ay, bunot siya. Iko. Siya yung mga. Share din si Kuya Jeff ng mga knowledge sa pag-vlogging, mga natutunan niya. I-share niya dito sa mga small YouTubers. Then yung mga pag-grow pa lang, yun. Like namin. Kaya panigurado, marami kami matutunan. Yes. Kaya thank you. Si Gigi kabado, baka na ba exam? Baka may recitation. Magpapasayaw daw si Dana ng pambato sa sayawan. Paro, Jim. A few moments later. Ito ng get together natin para magkakilala. So, ngayon, medyo tahimik. Pakilala ulit natin yung bawat team. Pakilala ulit natin, bibigay ko sa representative, tapos pakilala yung mga member. At maaari tayo, para at least, alam mo iba. Walang hilahan kaya. Hello po, good afternoon po sa inyong lahat. Thank you, gusto ko lang po ulit mag-thank you kay Kuya Jeff sa pag-invite niya dito sa amin. Kami po ang Dragon Fruit Ladies. Mga kasama ko po ay si Dana, Gigi, si Peng, at si DXL Aiza. Nakabata si Aiza. Thank you po ulit Kuya Jeff sa pag-invite. God bless po. Dali na. Daming camera. Boleh si Poloy, nandun na.
Ayun guys, magandang hapon sa inyo lahat. Napagkain natin. Thank you. Ay, ako pala si Nandun Putik ng Harabas. Mr. Nice. Thank you. Mr. Nice. Face reveal. Hello, magandang hapon po sa lahat ng dumalo sa invitation na aming leader na si Harabas. At sana mag-enjoy tayo ngayong hapon nito. Matulong diskarte sa pagbulag ang aming kapatid na si Harabas. Thank you. Magandang hapon po sa ating lahat. Sana po mag-enjoy tayong lahat po ngayong hapon. Yun lang. Oh? Yun lang? Ito. Shoutout nga pala sa pamilya ko dyan. Ano guys? Sabay-sabay tayong matulog mamaya. Yun lang. Ito. Hello. Kahapon pa lang po, sobrang amazed na kami. Grabe. Hindi po namin naasahan na sobrang daming. Kaya sobrang thankful din po kami kasi it's an honor din po na makasama kayo. At saka nagpapasalamat kami syempre sa pagkakataon to. Dahil kay Kuya Jeff, ayun, nagkasama-sama tayong lahat. So, kahit po ganyan yung panahon natin ngayon, ramdam na ramdam yung init, no? Init dito ngayon ng pagnanasa natin na matuto pa at madagdagan pa ang ating kalaman sa pagbablog. So, paalala ko lang po, hindi paalala naman kasi, or baka narinig nyo na rin ito, na gawin po nating parang halimbawa yung sarili natin na parang isang basong may lamang tubig. Parang ganon. Kung puno na yan, bawasan muna natin at dagdagan natin ngayon ng panibagong tubig na magagamit natin. Kasi kung pananatilihin lang natin puno, kasi alam ko naman yung iba dito, or halos lahat dito ay hindi na talaga baguhan din talaga na super baguhan sa pagbublog. So kung gusto natin matuto, bigyan natin ng space ang matutunan at mapapakinggan natin ngayong hapon. And for that, ibibigay ko na sa inyo ang ating main man ngayong hapon na kung saan siya ang dahilan kung ba't nandito tayo ngayon. Walang iba, Mr. Harabas himself, Jeffrey Guanzin. Okay, wala tayong tugtog, no? Walang tugtog eh. May budget. So yun, no? Magandang hapon po sa lahat. Sa mga hindi po nakikilala sa akin, ako po si Jeff, aka Harabas. Si Harabas po ako pagdating sa vlog. Sa labas si Jeff. Balik. Basta noong 2020, meron na ako plano na sabi ko, dream ko na ipunin lahat ng mga vloggers dito sa kasi tumadami na eh. Tumadami na. That time, yung kasagsagan ng pandemic, sobrang higpit pa natin. So sabi ko baka ma-technical. So kaya hindi ko pa tinuloy that time. Until itong mga nakaraang panahon, di ba? Medyo bumaba na yung natin, yung alert level. So sabi ko pwede nang ituloy. At saka nagkataon naman na yung hinog na yung mga bunga ng bakawan, yung mga buto. Kaya sabi ko, total, bilang Denro, kumbaga, gamitin natin yung pagkakataon na yun na magsama-sama lahat ng mga vloggers at the same time, makatulong sa natin, sa kalikasan, di ba? At saka, most of us na nandito ngayon, doon ang vlog, di ba? Doon ang area ng vlog. Karamihan sa atin, siguro mga 80%, nasabi ko 80%. So, naisip ko, sige, para at least makatulong tayo, kung magabalik biyaya natin sa ilog. So, kahapon, sobrang overwhelmed kami. Medyo na-late na kami kahapon, di ba? Sakyan sa bangka, diretso kami na ganun. Pagtalikod ko, ang nakita ko lang itong Kadugo Adventure. Pagtalikod ko na ganun, nagulat ako, ang daming bangka nakasunod.
Yung pala, parang nandun na kayo somewhere sa kanto, no? Na inaantay nyo na kami dumaan. Gulat ako, sabi ko, grabe. Overwhelmed ako, sabi ko, ang daming nag-respond, ang daming gustong maki-join sa panawagan namin ba. Tapos, pagdating namin doon sa area mismo, grabe, ganun din kadami. Ang saya natin kahapon, no? Sino dito mga hindi nakating kahapon? Ang saya namin kahapon kaya. So, tapos, part 2 natin ng ating get together, naisip ko mag-share ng kaalaman. Mag-share ng kaalaman sa about vlogging at sa YouTube. So, alam ko hindi pa naman ako ganun ka-well-versed sa YouTube or as vlogger, ganun. Pero, masasabi ko na during that period, almost 3 years na pag-vlog, marami naman din ako natutunan kasi continuous learning ako sa YouTube. At saka, bago ko siya sinimulan, pinakilala mo siya. So sabi ko, why not i-share ko kung ano yung laman nito about vlogging, about YouTube, di ba? Maaring, alam nyo na yung iba, maaring yung iba naman, iba yung pagkakaintindi ninyo, maaring yung iba naman ay hindi nyo talaga alam. Which is, I think, makakatulong sa inyo sa journey nyo rin sa pag-vlog. And pagkatapos noon, it's up to you kung i-apply nyo ba siya or not, or kung may sarili kayong diskarte. So, para na kayo doon, di ba? At ng sikreto kung meron man sa pag-YouTube kung bakit umangat yung channel, ituturo ko po sa inyo. Lahat pong sikreto ng Team Harabas, pati kung ilang piraso ang balahibo sa utong ni Naldo Puti. Isa lang? Isa lang ba? O yun, at least alam nyo ngayon, di ba? Nasabi na. But anyway, punta tayo sa ating topic. So, what is vlogging? What is vlogging? Sa simpleng salita, ang vlogging daw ay mag-post ng videos online. Diba? Pero sabi nga, diba, it's more than that. It's more than that. A video logging is the future of free speech, advertising, and true democratic society. Diba ngayon, pwede naman natin sabihin kahit anong gusto natin sabihin sa pag-vlog. Tama? Free speech. Tapos advertising. Mas dumadami ngayon yung advertiser sa YouTube. So, kumbaga, napakalaking potential napakalaking potential ni vlogging. Occasional vloggers, sila yung mga tipong nagpo-post lang ng videos kapag may okasyon. Or kapag trip lang nila, gano'n. So, saka lang sila mag-vlog, tapos ipo-post sila sa kanilang channel. So, weekly vloggers naman, sila yung mga tipong merong daily job, sila yung mga nagtatrabaho. Diba? Na ang kanilang oras lang, yung kanilang panahon para mag-video, para mag-vlog, ay weekend. So, weekly sila nakakapag-upload. Whereas yung daily vloggers naman, ito yung mga vloggers na talagang ang pag-vlog ay kanilang bread and butter. So, katulad po namin, daily vlog po ang ginagawa namin, kaya halos araw-araw talagang nasa labas kami. Ayan, punta na tayo sa medyo mas interesting na topic. Na mas makaka-relate kayo guys. How to become a vlogger? How? Una-una ko talagang nilagay, di ba? Follow your passions and decide on the theme of the vlog. Follow your passions. Kung anong gusto mong gawin, na gagawin mo siya, na kahit hindi ka bayaran, gagawin mo pa rin siya, nang masayang-masaya ka, yun yung passion mo. Diba? Ngayon, tanungin nyo sarili nyo, yung vlog nyo ba ngayon, yung content nyo ba ngayon, yung type ng content nyo ba ngayon, masaya ba kayo dyan na ginagawa ninyo? Kailangan daw sa pag-vlog, kasi gusto kong maano nyo to gusto kong mag-grasp, talagang gusto kong makuha ninyo yung punto ko. Yung content ba ninyo, yan ba ay 100% na gusto nyo gawin, may bayad o wala? Diba? Kasi yun yung passion. Gagawin mo siya, may bayad o wala, masaya kang gagawin yun. Ngayon, ulit ako yung tanong. Tanungin nyo yung sarili ninyo. Masaya ba kayo sa ginagawa ninyo? Bayaran man kayo o hindi? May nilook forward man kayong monetary incentive or wala? Masaya ba kayo sa ginagawa ninyo? Pag masaya kayo, you're on a right track. Diba? Kasi, ang pag-YouTube guys, hindi naman agad-agad instant ganyan, babayaran ka. Instant,
post mo ng video, bayaran ka hindi. Sometimes, 4 months, 5 months. Sa case po namin, 7 months po kami bago namin nakuha yung aming unang sahod. 7 months. 7 long months. Na full-time full-time po kami doon sa ginagawa namin. At wala kaming ibang trabaho kundi yung ginagawa namin na pag-vlog. Pero bakit nakaya namin na 7 months, natiis namin yun, na daily kami nandun, na hindi kami napagod, hindi kami nagsawa, hindi kami sumuko, ng 7 months, ubusan ng budget yun guys, ubusan ng budget in 7 months. Pero bakit hindi kami sumuko? Kasi masaya kami sa ginagawa namin. Masaya kami dun. Binalikan ko lang naman yung mga ginagawa namin nung bata kami. Nung bata kami, nagkakating classes pa nga ako para mga panang isda dun sa sapa, di ba? Kasi masaya ako dun. Masaya ako sa ginagawa ko. Nag-i-enjoy ako dun. Pangalawa na lang yung may uwi akong ulam sa bahay dati. Unang-una talaga dun yung sobrang sayang-saya ako pag nangangapa ako ng isda, nanghanap ako ng shells. Pag uwi ko ng Pilipinas, sabi ko, gusto kong gawin yun, gusto kong balikan. Yun yung sikreto guys. O ano yung gusto nyo sa buhay na gawin, yun yung content ninyo. And then, hanap lang kayo ng ways para makagawa na, para makabuild ng audience. Hintayin nyo yung moment, hintayin nyo yung time na magkaroon kayo ng proper audience para dun sa content ninyo. Diba? Pero may iba naman na nag-divert ng content, pero gusto rin nila yung ginagawa nila. Ang gusto naman nila is experience. Hindi nga nila yung ginagawa before, hindi pa nila na-experience, kaya gusto yun nila yung gawin nilang content. Pwede naman yun, diba? As long as nag-i-enjoy kayo sa ginagawa ninyo. Yun lang guys, so dapat nag-i-enjoy sa ginagawa. Ayan. Interesting contents and topics. So, balikan ko lang yung kanina, no? But follow your passion. Kung ano yung gusto mo, yun yung gawin mo content. But make sure, isipin mo rin, yung topic ba na gusto mong gawin ay interesting? Interesting para sa iba? Diba? So yun isipin natin. Which is, kayo lang yung makakasagot na yun. Kung interesting ba siya or hindi. Pag uwi nyo sa bahay nyo mamaya, ano nyo, tawag dito, yung namnamin ninyo yan. Yan o, interesting contents or topics. Namnamin ninyo yan sa sarili ninyo kung interesting ba itong ginagawa ko. Diba? Baka naman nanood ka lang ng TV, nakatayo dyan yung camera, nanood ka ng TV, kumakain ka ng chichirya, tapos ganyan ka lang. Binlog mo na, di ba? Kasi yung interest mo manood ng TV. Ang tanong, interesting ba yun para sa iba? Tapos nag-expect ka na magpa-viral yung ginawa mong video, no? So, di ba? Absurd. Eto guys, sa comment box natin, kaya ba natin i-determine yung constructive criticism sa bashing? Criticism means, ano ka rin, babanggitin ng masakit sa'yo or ano. Pero constructive siya. Versus bashing. Alam ba natin kung paano natin ma-determine? Share ko sa inyo yung yung way ko para ma-determine. Kung yung comment ba ay constructive criticism lang or bashing. Pag-usapan ko na natin yung una, yun, constructive criticism. Pag nag-upload ka ng video, magkakaiba kasi ang isip ng tao tama? Hindi mo lahat kayang i-please. Or, meron at merong mapapansin sa'yo na para sa'yo, ang liit lang na bagay, pero para sa iba, offensive na, malaking bagay na malaking issue yan, ganon, tipong ganon. Tapos, babanggit sa'yo ng masasakit na salita sa comment. Kung ang comment niya naman, sabihin natin, salita siya na masakit, pero, yung comment niya is, binasa mo talaga, ninamnam mo, uy, o nga no, punto siya. Constructive criticism yan guys. Diba? Kahit pa nagsalita siya sa iyo ng masakit, pero kung yung sinabi niya may punto at maaari mong baguhin base sa sinabi niya, yun ay constructive criticism. Dapat mo pa siyang pasalamatan dahil pinansin ka niya, diba? Kasi masasanay ka or lalala yung ganong ugali. For example, yung ugali mo yung pinansin or lalala yung ugali mo na pinansin niya. Kasi walang pumapansin walang sumisita sa'yo, okay lang pala yung ganon.
okay lang pala yun, isip mo. Pero whereas kung mayroong nagsalita na gano'n, ay, ano mo naman yung ganyan mo? Yung paa mo pag kumakain, ibaba mo naman naldong putik. Pag yung tipong gano'n yung mga sinasabi, sorry ay, wala yung example. 1-0. Diba? So, okay lang yun. Kasi yun ay things to improve. Bashing. Ay, PI ka, ganyan ka. Yun na sinabi. Ogag kang ganyan ka. Ganyan ka, di ba? Kumbaga minura ka, nilait ka, nilait yung itsura mo. Alam niyo ba nung bago, share ko lang ha, alam niyo ba nung bago ako, kung hindi ko matatag, ako, sumukutan ako ha. Dati kasi, hindi masyadong patok pa yung ganong content na catching ko. Isa kami sa mga unang gumawa ng catching ko sa Pilipinas, guys. Hindi yung ibang viewers, hindi sanay na gano'n. Nakakatiri daw kami, nakakatiri daw ako, gano'n. At daw kumakain kami sa putikan. Tapos nilait pa ako, pandak daw ako, pango daw ako, pangit ko. Kung ikaw, hindi matatag to, give up ka na. At yung iba doon, kababayan ko, meron mga nag-comment na gano'n, from gantong barangay. Hindi na sabihin ko sa barangay. Di ba? Sakit yun. Bashing yun eh. Nilait yung features ng katawan ko. Di ba? Panda. Yan. Ganun yung comment. Wala naman iba sinabi. O ganun lang. Yun guys yung bashing na tinatawag. Or minura ka. PI ka, pangit mo. Ganun. Di ba? So, hindi. Ano makukuha mong aral? Or ano yung things to improve dun sa comment niya? Di ba wala? O, di bashing yun. Bashing na yun. Kung wala kang mapupulot na maganda doon sa comment niya. Kahit pa negative kasi yan, balikan ko lang ha, kahit na negative yan, kung yung pinansin sa'yo ay ugali mo, na bawiin mo naman yung ganyan mo, ganyan, constructive criticism lang yan, para ma-improve din yung behavior mo, di ba? Pero kung yung ikaw na mismo, nilalait ka lang, wala namang katuturan yung sinasabi niya, walang katuturan, kahit pa minsan totoo yung sinasabi niya, eh, masakit pa rin, di ba? Pero, ang point is, wala kang makukuhang maganda doon sa comment niya. Bashing yun. Di ba? Nilalaitan tayo, gano'n. Masakit di ba minsan, no? Pero, ito ang sabihin ko sa inyo. Alam ko, yung iba sa atin, talagang meron din mga bashers, no? Na sinasabi. Ayan nyo lang. Huwag nyo silang, ito tips. Talaga ba dyan? How to handle bashers? Yun na pala, number 2. How to handle bashers. We handle bashers by not handling bashers. Nakuha nyo? We handle our bashers by not handling them. Wala kami ginagawa. Okay. Ganun lang. Huwag ninyong papatulan. Huwag ninyong sasagutin. Huwag ninyong kukomentan din. Alam niyo kung bakit? Naranasan ko kasi yan noon. Ito, yung sinasabi ko based sa experience ko. Binasa ko. Ang pangit mo. I-reply mo, uy, hindi ha. Nagalit, hindi nga, ang pangit mo nga. Gumawa pa ng ibang mga account. Ngayon at talagang binas pa ako ng binas. Pero alam ko siya rin yun. Pero joke lang yan, hindi sinabi yun na. Pero ang punto ko is, meron akong basher na sinagot dati. Gumawa siya ng napakaraming account. At lahat ng video ko, that time ang video ko is parang 10 pa lang. Lahat yung kinumenta niya. Kaya nagalit siya eh. Anong point ko? Pag sinagot mo yung basher, sinagot mo, hira mo rin, PI ka rin, dinano mo, hindi magagalit sa'yo yan. Sino ang mas may tawag dito, mas may advantage na manlait? Siya. Kasi siya hindi mo naman nakikita eh. Hindi mo siya kilala, pero siya, nakikita ka niya sa video, at meron kang account sa YouTube na pwede niyang gaguhin anytime. So kaya, wag nating papatulan ang basher. Okay lang yan. Diba? Pamparami ng comments yan. Ano sabi ko kanina? Mas maraming comments, mas maganda. Pero kung talaga hindi mo kayang dibdibin, talaga hindi mo kayang lunukin, kung ano sinasabi, delete mo na lang. Delete mo na lang, sabay block mo sa kanya. Hide user from channel. Diba? Kasi, ba't ko nasabi yun, i-hide user nyo na lang. Yung ganung minura ka na ng todo-todo, sa tingin mo, matutuwa pa yun sa susunod na upload mo. More or less, mumurahin ka lang ulit lang sa susunod na video mo.
Diba? Di much better, block mo na lang. Yan. Lead by example. Diba? Lead by example. Pag mababalaho ang bangka, masasama ang bangka, lusok agad bilang leader, tulak. Tingnan mo, sumuran lahat yan. Yung mga kasamahan mo. Diba? Pero kung ikaw mismo ay sitting pretty ka pa rin, ano sila susunod? Diba? Never sa akin nakita ng team ko na paupo lang sa isang sulok. So, lead by example. Much later. So yun guys, tapos na po ang ating seminar. Yes, ang dami namin natutunan. May natutunan ka ba, Dana? Si Dana, nakaidlit. Anong natutunan mo? Maghikam. Anong natutunan mo, Dana? Anong natutunan mo? Anong natandaan mo? Ano? Secret na mabuti? Ano na, tandaan mo yan. Follow yung partner na. Ano natutunan mo, Jay? Magluto ng kanin. Yan. Sa ating seminar ngayong araw. Anong natutunan mo? Follow your passion, Joe. Ayan. Kakain na daw tayo, guys. You know, peng. Peng. You know, let's G. Guys, basta. Kaya tayo magtutulya sa inyo. Kakatulya mo lang, magtulya ka na naman. Bakit di naman Kami naman invite mo. Hindi ka nakasawa. Kami ang magdayo. Sige, pag mo set lang. Sige, set lang. Time tayo. Naya kami kaya sa likod na kami ng BFP. Wow. Kapi na ako na pakbag to, baka... Yeah. Huwag ka mag-ano. Thank you. Bakit lagyan mo ng spaghetti yan? Isa pa? Ano yun? Ano daw? Thank you. Thank you pa. Bakit nakapila kayo dyan? Wala. May pila na ano? Bigas. Sa baba. 1, 2. Sa baba. 1, 2, 3. Wala na yung lumpia. Ang lumpia ng bayan. Lumpia. Favorite. Tira niyo po ako ng lumpia, guys. Parang hawa nyo na. Hindi pala kaya. Kahit lumpia na lang. Kuya, tira niyo ako lumpia. Ay, ito lang sa'yo. Ilang lumpia po. Ito mamo. Ay, sumamo. Open ko. Ay, sorry. Bigyan mo ako ng Mr. G ko yung mga lumpia. Alala, di mo pala tapos si ano, Kuya Allen. Lumipat talaga sa kabila eh. Ayun o, tira pa. Yan. Thank you. Bigyan mo ako lumpia. Wala ka kayo, mag-ibit dan guys. Awan mabati ka no, lumpia. Diba? Kaya, makulala eh. Yan. Ayaw mo makuha. 22. Pwede lang sila. Parang team KMA lang tong nandito ah. Sa KBF. KMA lang, ubos na. O yan, sige, nagkakagulo sila sa kainan. Oo, nagkakagulo. Uy, ilan na kayo, tapos na. Spaghetti! Spaghetti na! Wala, natulog ka lang naman. Hindi marami. At pinagpupok kami, di ba? Sa kanina. Oo. Saan namin. Ang dami guys, pumunta. Paano kumain sa kadaba? Ano, hindi pa rin tapos? Halo-halo na yung bread ah. Thank you po. Good one and pass.
Salamat. Ayun na kuya. Ha? Oh, yun pa pala. Sa dulo ka na, Dana. Sige na. Wala kuya. Mga gutom. Ay, gusto ko ito. Ay, palit din ang puto. Kuya, sorry po ah. Thank you po. Ayan, nakarap sa'yo. Nagutom kami guys. Wala. Uy, tumalikod. Ba't nakatalikod kayo? Oh, sige daw. Sure. Dito kayo oh. May space pa. Wow. Iyak pa kayo? Sud ka dito. Dami kayong natutulan? Nakatulog. Kung baka natulog kayong dalawa ha? Gangster. May nakita nga ako isa dyan kanina, ganyan na. Nagaganon kaya kanina. Doon nakadilaw. Doon deep lang. Hoy, bakit? Nakikinig ako. Nagano siya oh. Wala nang Padulo, dami pa. Hangin ng tiyan ko. Cameraman ako nito. Ah? Ano channel mo kuya? Boy Vlogs. Pa? Elboy. Aldray TV. Dilboy. Subscribe nyo na rin po sila. G-I-L. Sa inyo po. Dragon Fort Ladies. Ay, sa inyo na. Yes po. Ito po. Hello po. Basta. Kila. Si Ate KKK. Pag-away wala na. Lobat. Kaya pa po yan. Kaya pa. Opo. Guys. Hi guys. Malalaki ba naman? Ha? Wag na. Sakay lang, sakay. May service Naligaw ang kasama niyo, naligaw. Yung mga katim ko to eh. Alam ko lang kayo. Wag. Sa service nyo? Si Mrs. Sarah Abbas. Diyan, maraming taga. Thank you po. Bye-bye. Uwi na po kami. Thank you po. Kuya, bye-bye po. Ito, nilas mo? Hindi ka nakarating ko eh. Healthy yun, ha? Hindi ka nakarating ko. Hi, si Princess G. What's up? Ganda-ganda. Ganda pala natin ni Princess G. Asang ba kayo? Oh, picture Ano tayo. po nyo? Meron po kami ano dyan, tricycle. Yung malaylay ko lang ang biyahe nito. Ingat! Sige po, thank you. Kuya, uwi na po kami. Opo. Thank you. Ingat. Thank you po. Ingat din. Ingat. Thank you po, kuya. Thank you. Bye. Bye po.